Serbisyo para sa publiko, usapang pamayanan. Sa Ganang Mamamayan, programa para sa mamamayang Pilipino. Webes po ngayon ng umaga, sumasa inyo po ang palatuntunang sa Ganang Mamamayan. Nelson, masayang umaga? Masayang umaga, Jen. Masayang umaga, mga giliw naming taga-subaybay. Kumusta po kayo? Agosto 23. Nawala na tayo sa peche. Yun na nga. Malapit na kasi ang birthday ko, Jen. Ayaw naman, oh. Next year. Ay, nako. Magandang umaga po sa inyo lahat. Samahan niyo po kami, makipagtalakayan po kayo sa amin. At siyempre, magkwentuhan tayo ng mga issue sa araw na ito. Bago natin paksain yung ating gusto itanong sa ating mga kababayan, ay marami na pong nababahala dito sa napapabalita na kawalan daw ng bigas dyan. Ay, dalawang ano yan, dalawang produkto. Dalawa. Yung isda at saka yung bigas. Ay, ang sabi ng Department of Agriculture, dapat... Nag-import na ba tayo ng galunggong? Sabi naka-schedule, next month, parang September. Kaya lang, sabi nila, yun daw galing China, may formalin, ha? Yun na nga. Well, di ko alam kung totoo yan o baka may panakot lang din. Kasi meron namang formalin na, yung taga-formaldehyde yan na tamang content na pwede naman sa consumption ng tao. Actually, matagal na nating matagal nang pinag-uusapan yan. Bagamat ang formalin po ay, alam natin, pang-imbalsa mo yan. Kaya nga sabi nila, buhay pa yung tao, iniimbalsa mo na yun. Dahil sa... Kasi noon pa man, meron talaga mga produkto na nalalagyan talaga ng formalin. Pero sa akin naman, siguro yung mga isdang ganyan. Kasi ang katapat lang yan, yelo, di ba? Oo, frozen, saka asin. Asin, di ba? May common denominator sila, Nelson, yung bigas at saka yung isda. Ito po yung dalawang produkto na pinapanukalang mag-import. So ang ibig sabihin nito ay talagang may nagpo-push na mag-import. Posible yan na kaya tumataas yan. Ginagawa yung kakulangan, etc. etc. Well, hindi nyo maalis sa isip ng tao na kaya nyo ginagawa yan dahil po sa gusto talaga ninyong patunayan na kailangan ang importasyon. So, ibig sabihin yan, kailangan ng business na taga-import at taga-benta. Kasi mas malaki daw ang kita ng importasyon kaysa sa bibili ka ng produkto natural, sa lokal na produkto natin. Kaya naman po nagkaganon, mga kababayan, dahil sa napakaliit ng cost of production ng mga nasa ibang bansa. Doon lang sa pagtatanim ng palay. Kaya napakamura ng bigas sa kanila. Dahil sa ang dami nila, meron silang patubig. Mechanized pa. Mura yung kanilang mga pataba, mga fertilizer. Kasi ang gumagawa na mismo yung gobyerno na yan. Samantalang sa atin, noon ko pa sinabi ito sa iyo, Jen. Noong ako ay nag-abono, naglagay ng fertilizer sa aking tanim na palay, sabi ko sa iyo, Jen, tumaas yung fertilizer. Nagulat ako, 30%. Kaya yung abono mo, nag-abono ka rin. Abonong-abono. Kahit na inani mo na yung palay, abonado ka pa rin. Abonado ako. Kaya hindi na tayo magtataka ngayon, mga babae. Bakit tayo magtataka kung bakit tumataas ang presyo ng bigas? Actually, maraming bigas. Kaya lang mataas ang presyo. Totoo. Ibebenta ba ito ng mga magsasaka sa malulugi sila? Hindi naman, siyempre. Diba? Abonado rin sila dyan. Yun nga. Kaya ang dapat mong pagtuunan siguro ng pansin dito, sige, tama. Bigyan natin ng solusyon yung kakulangan sa supply ng mura. Pero yung pababain natin yung mga inputs na ginagamit na magsasaka, mga isda, dapat nandun yung suporta. Mali na pababain mo yan. Ang dapat na pababain mo dyan, yung abono. Yung abono. Yung presyo ng abono. Pati yung manpower dyan. Nagtaas na yung mga nagtatanim. Sabi nila, boss, 350 na ngayon. Yung arawan. Sabi ko, 300 lang yan Yun nga sa kabilang baryo, 250 lang. So talagang hindi ka lang mag-aabono, abonado ka, tama ka dyan. Talaga naman. Well, may banta sila kasi kapag hindi mo nag-import yan, lalong tataas ang presyo. Yan ang banta nila. Talaga naman. Kaya kinakailangan mo niya kagatin yung bullet. Di ba? Bite the bullet. Yes. Ay, nako. Ano yung bullet na yan? Yun yung importasyon. Ay, nako. Pero meron pa isang banta na dapat yung pag-usapan. Nako. Yung dahong banta sa buhay ng Pangulong Rodrigo Duterte. Ang sabi ng Pangulo doon sa isang speech niya, di ba?
Dahil lang sabi niya, wala naman talaga ako, hindi naman ako nakoma eh. Ha? Oo, nakama. Oo, nasa kama lang ako. Oo. Pero may banta pa rin sa buhay ko. Ayun. Well, yung banta na yan, di man kung saan-saan. Meron pa siya sinasabi, banta ng CIA at kung ano pa man. Sabi ng iba, hindi naman seryoso ang Pangulo sa pagsasalita niya. Maaring nagbibiro lang siya, gaya ng mga nauna niyang pahayag. Ayan, Pero kahapon, nagbigay ng statement. Inihanda ba ng ating, na yung director natin? Yung director natin, si Kuya Sam Gosum. Palitan na natin. Palitan, yung alin. Yung ating, yung kasi nga, sabihin ko, yung ating yung sinabi ng General Bayalde. Ano sabi ng hepe ng PNP? Para sa amin na niya, seryoso yan. Yung sinabi ng Pangulo. Yes. Sa bagay, hindi naman sasabihin ng Pangulo na, alam nyo, kapag ako ay, yung sasakit ko, sabi niya, matagal na ko nang nararamdaman yan. Mula nung aksidente niya ako. Actually, yung aking threshold sa pain, tumaas na. Hindi ko na... 7 na nga niya. Bagamat scale of 7, 7 sa scale of 10, ang pakiramdam ko na dyan, halos wala na dahil sa nasanay na siya sa sakit. Ang pwede kong ikamatay, sabi niya, baka pagka may nagtangkang bumaril sa akin. Ayun. Naku talaga naman. Pero sabi nga ng PNP, naku, para sa amin seryoso yan. Kahit na yan ay biro. Sabi nila, di ba, ang joke is half meant to be truth. Yun nga, Parang dumadami ng mga kaalaman mo ngayon. Natuturuan ako ni Kuya Jello eh. Wala yung kinover kahapon ni Mark Gabriel, nakita ko. Ayun, yan. Sige. Pagka hindi ka mo napasok, magpapatay yung director, ha? Para mapakinggan natin, yung word for word yan, na sinabi ng PNP chief tungkol dito. Yan, pananatilihin natin yung, siyempre, yung pahayag ng Chief PNP, General Oscar Albayade. Kaya ang atin ng Vox Populi, may kinalaman sa bagay na yan, ha? Sa bagay na yan, ang bantara po sa buhay ng Pangulong Rodrigo Duterte. Pero siyempre, alam niyo naman, sumasarap ang ating talakayan at kwentuhan. Kung sasabayan niyo po ng paghigop ng mainit na mainit, umuusok-usok po. Paborito pong, nadadala ba ni Kuya Edward Paltan yung binigay ko 3 box ng kahapon, ha? Para sa kanyang may bahay yun. Ayun, Para kay Edward, para sa misis mo yun, ha? Yung 3 box, ha? Baka mamaya hindi na naman nakakarating. Ang Jim 7-in-1 Coffee Mix ay meron pong Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Yan po ang pangunahing sangkap ng Jim 7-in-1 Coffee Mix. Hay nako, Jim's Coffee 7-in-1, iba ka sa lahat, pare ko. Talaga naman, ibang-iba ang lasa, ha? Mabibili po yan sa mga supermarket, groceries, convenience stores, at drugstores nationwide. Ayan, talagang lalakas ka yan, ha? Yung pinadala ko pala sa may bahay ni Edward, may kasamang mag yun, ha? Talaga? Yan ba yung kausap niya kahapon sa cellphone? Yun naman. Hello, babe. Babe ang tawag. Babe ang tawagan pala nila, no? Ha? Si Dante wala rin? Nakay Kong, Dante na. Dalawa kasi yan Dante sa Kong Dante. Ha? Ang tanong, tama lang ba? Ay, nako ito. Bago natin ng konti, na inedit natin yan Naniniwala ka bang may banta? Ayun. Sa buhay ni Pangulong Duterte? Ayun. Kung sagot po yung letter A. Kung sagot po yung hindi, letter B. Mga reaksyon ipadala po sa ating text hotline 0995-312-5487, 0932-246-5055, landline, prompter, 784-7450, Facebook account net25tv. Huwag po kalimutan ng mga texter, pangalan ng lugar kung kayo po'y taga saan. Meron din po tayong online streaming, ha? www.eaglenews.ph. At para dyan, doon sa kabatiran ng ating mga kababayan, idagdag ko lang doon sa topic natin, di ba? Sa history ng Pilipinas ay wala pang na-assassinate na presidente, di ba? Tama. Yung talagang binaril at namatay. Walang ganun. Ang hinala nila ay pinasakay ng helicopter. Tapos may sira yung helicopter. Ganun. Kay Ramon Magsaysay. Ayan, Pero hanggang ngayon, hindi naman conclusive. Yun na nga. So, sa Amerika, yan ang madalas na... Meron nang nangyari yan. Oo. Ay, nako. Lalo na yung mga Carter brothers.
Oo. Yung mula sa kanila James Carter. Ay, nako. Dagdag na natin bago ka mag-commercial. Kasi pagbabalik natin, meron na tayong panauhin. Yes, meron tayong guest nga maganda. Hindi na natin mapag-uusapan to. Oo. Yung yung Team Philippines, ha? Yung... Ito, basketball to. yung kinalaban. Yung kinalaban nila yung China. Nako. Ang nakataya pala doon langis ng Spratlys. West Philippine Sea? ng West Philippine Sea. Natalo tayo. Paano ngayon? Kaya nga sabi ng Pangulo, pagka sinolo nyo yung langis dyan, gera tayo. 50-50 tayo dyan. Natalo na nga ang Pilipinas 2 points lang naman. Yun na nga. Kaya, kung sumute yung tira ni Polly, panalo sana tayo. Ayun nga, Ganun talaga, bilog ang bola Ay, nako. Sa pagbabalik po namin, meron tayong panauhin. At kung meron ho kayong tanong ukol sa National ID. Nako, napaka-importante ito dahil sa lahat ho ng mga kababayan natin, anuman ang antas ng pamumuhay ninyo. Tama. Mula na ipanganak mula ngayon, mula sanggol. Dapat meron na kayong National ID. Kailan ito sisimulan? Ayan. Malalaman natin mamaya. Ang mga kanila pong tagapagsalita ukol sa bagay na yan, may kinalaman po sa implementasyon ng National ID, ay makakasama po natin sa loob ng himpilan. Kaya kung may tanong ho kayo, i-text nyo po sa mga number na binanggit namin kanina. Pwede nyo isama dun sa reaksyon. Ayan po. Para masagot din po. Lalo sa iba, yung ating mga kababayan na nasa mga, yung katutubo. Diba? Yun ang problema nila. Minsan, mali ang spelling, yung ating mga brother Muslims, minsan kakaiba yung pangalan, kaya nagkakaiba-iba po ang mga pangalan. Paano niya siya magkakaroon ng ID system? Halimbawa naman, yung nasa iba yung dagat, nasa ibang bansa. Anong gagamitin mong address doon, di ba? Ayan, oo nga. O kaya dual citizen ka. Ikaw ay... isang Pilipino, kaya Amerikano, no? Ay, naku, mamaya po yan, ha? Dami. Sa pagbabalik po ng Ganang, Mamamayan. Anunsyo publiko. Magiging epektibo ng pagpapatupad ng Philippine Identification o ID System sa Agosto 25. Ito ang inihayag ng Philippine Statistics Authority matapos itong lagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte bilang isang batas noong Agosto 9. Ayon kay Lisa Grace Bersales, National Statistician, nakasaad sa naturang batas na magiging epektibo ito 15 araw matapos itong mailathala sa mga pahayagan. Nasa 1 bilyong ID ang una ipapalabas ng PSA, kung saan una may kinabang dito ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Nakalagay sa ID ang pangalan, tirahan, petsa at lugar ng kapanganakan, kasarian, blood type, larawan ng may-ari at biometrics nito. Welcome to the garden. A world that brings you back to that natural, carefree feeling of joy and happiness. A place where art becomes your song to strengthen bonds. Creating your moments, kindling your passion, worth reliving over and over. A world that recaptures the value of life. Breathe. This is your world, your life, your garden. How will we keep the prices down? Pero baka matulungan niyo ako dito. May kaibigan ako, taga-Kapitolyo. Baka kilala niyo ho? ASEAN in Focus. Monday to Friday, 2 to 2:30 p.m. Gaya po ng aming pinangako sa inyo mga kaibigan, meron tayong panahon sa loob ng studio, si Miss Mary Grace Frances Tuble, ang spokesperson po ng Philippine Identification System, nasa sa ilalim po ng Philippine Statistics Office. Pero tawagin na lamang daw po natin siya na Miss Lady. Ayan.
Ma'am Lady, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga din po. Kamusta po kayo, Ma'am Lady? Mabuti naman. Ayan. Ano pong beauty contest ang sasalihan natin, ma'am? Wala po. Ay, nako. Maganda talaga na nabubulol ka dyan. Akala ko kasi ay beauty contest ang ating sasalihan. Anyway, ma'am, ito pong ating itong national ID ay isa na pong batas. Well, ano na po ang next move sa part na po ninyo? Sa part po ng Philippine Statistics Authority as implementing agency, ginagawa po natin ngayon ang implementing rules and regulations or yung IRR. Okay. Kasama po dun sa IRR yung specifics po kung paano po yung pagrehistro, yung mga special considerations po. Okay. Yun. So, ginagawa pa po siya. Pero, noon hong parang 2 weeks ago, ito yung napirmahan ng Pangulo, po ba? Opo. So, nung ito yung napirmahan ng Pangulo, pag nalathala po sa mga pahayagan, well, kahit ito, nadidiscuss po sa mga program sa telebisyon. So, ang next po pala ngayon, kinakailangan pang i-implement natin, gawin pa ang implementing rules and regulation. Tama po. Ayun po. Dito po sa pagbuo ng IRR, Ma'am Lady, sino-sino po ang mga kasama ito para ito'y mabuo natin? Meron pong tinatawag na PhilSys Policy and Coordination Council or PSPCC na papaloob po doon ay 14 government agencies. Okay. Kasama po ang PSA doon at lahat po yun ay magsasama-sama para tumulong sa pag-create ng IRR. Although, syempre, since implementing agency nga po ang PSA, kami po ang magli-lead ng pag-draft ng IRR. Nelson? Ano po ang timetable natin para matapos tong implementing rules and regulations? Ang intention po is first week ng October, ma-publish na siya. Okay. So, first week of October, next week, magsa-September na. Almost 1 month lang po ang natin. Mga 1 month ang paggawa nito. Nung napirmahan naman po noong August 6, nagsimula naman na po. So, nagsisimula na. Nagsisimula na po. So, nasa anong estado na po tayo ngayon, Ma'am Lady? Hindi ko pa po yun. Siguro ang gusto kong sabihin ni Jen, alin na po doon yung mga parte na natapos na doon sa implementing rules? Ano na yung meron po tayo? Hindi pa po namin ma-discuss yun, no? Kasi hanggat hindi pa po natin napapublish, may mga pwede pang babago. Bago pala. So, ngayon po kasi pinag-uusapan kung paano yung design ng sistema, yung proseso ng pagrehistro, paano po yung registration ng mga minors. Ayun, oo. So, pinag-uusapan pa po yun. Pero meron na rin po kayong idea at least siguro may consensus na yung grupo na gumagawa ng IRR dun sa ilan sa mga basic na kung paano ito ipapatupad. For example po, at siguro ito nasa batas din na pinirmahan ng Pangulo. Halimbawa, ang banggit nga po ni Jen, ito ba yung mula pagkapanganak? Yun po ang plano. Ayun. Ito po yung nasa batas? O Opo. wala sa kung papaano po i-register si minor, yun po yung wala pa. Pero definitely, ang goal po natin is lahat po ng citizens ma-register, including po yung mga baby. Yun. Kasi naitanong ko yan sa inyo dahil sa ibang bansa, iba-iba Pagkapanganak nila, yung meron iba pagkapanganak, yung iba pagka nag-18, pagka nag-legal age, ganun eh. So, dito sa atin, ang intention is pagkapanganak, meron na. Inarehistro sa PSA at kasama na yung ID. I-clarify ko lang po. Apo. Ang mga bata po kasi, ang kanilang biometric information katulad ng fingerprints, ng facial, yung iris, yun lahat pong kokolektahin natin. Hindi pa siya fully matured. So, baby pa. For example, syempre yung itsura ng baby, hindi pa siya yun kapag tanda niya. Yung fingerprints din po are the same, na ipapamature pa natin. So, ang question po dyan is, anong edad tayo mangongolekta ng biometric information? Tama. Kasi naalala ko nung ipinanganak yung anak ko, parang sabi nung doktor na nagpanak sa kanya, in 1 month po pwede nyo nang i-clear o kaya kumuha na kayo ng record sa PSA para ma-double check ninyo na naka-record na
yung anak mo. Kaya lang yun, ma'am, siguro, pangalan lang yun, tsaka yung mga birth, yung details. basic requirement. Basic, Birth identification. certificate Birth po certificate. yun. Tama nga po. Pero iba po yung sa... National ID. Opo. Ayun. Kaya yan nga po, ang ibig ko sabihin, ay doon natin kasi yung bata, para meron siyang talagang pinanganak siya, may record na kagad. So, hindi ibig sabihin na kumot meron ka ng record doon sa birth certificate mo, ay nangangahulugan na magkakaroon ka kagad ng national ID. Tama. Ayun. Tama. Pero yun yung mga basic information, ano-ano ba talaga ang kukunin, Ma'am Lady? Meron po tayong 7 mandatory na information. 7 mandatory, okay po. Okay po. Yung full name, birth date, place of birth, blood type. Pati blood type, Opo. Pati yung citizenship. Okay. Dahil pwede po ang resident aliens kumuha ng Phil ID. Tapos, may dalawa pa. Dalawa. Address. Address Ayun. and sex. Tama, address and sex. Tapos yung optional po ay yung email, mobile number, and civil status. Ang ibig sabihin ng optional, pwedeng hindi mo ibigay. Opo. So, blanco siya dun sa ID. Pwede po. Paano po sa address? Di ba, ang tao naman, pabago-bago ng address. Minsan, nga. Lalo na kung marami kang bahay. Normally po, ang ire-request namin is yung permanent address. Opo. Pero may napag-uusapan ba kung anytime, alam mo, nagbago ka ng permanent address mo, dumating yung time na gano'n. Pwede po kayong magpa-update ng information. Magpapa-update. May bayad po ba ito sa ginagawang IRR? Yung initial registration po, nakakasaad na sa batas na walang bayad. Okay. So, ibig For sabihin... citizens. For resident aliens po, magkakaroon po ng bayad. Yung registration. Ang sabi niyo po, initial. So, ibig sabihin, halimbawa, magpapapalit ka ng ID, nasira o nawala, magbabayad ka na. Opo. Magkano? Yun nang hindi Ilalagay pa... Ayun pala. No? So, yun na, mga kaibigan. At least meron kayo ng konting idea. Tuloy natin ating talakayan ukol sa bagay na yan. Ano po? Kung meron tayong mga reaksyon sa atin mga kababayan, mamaya po, magbabalik pa ang Ganang Mamamayan. Anunsyo publiko, nasa tinatayang 17,000 trabaho ang iaalok sa job fair at financial assistance sa graduates at alumni ng Technical Education and Skill Development Authority sa Agosto 25 hanggang 26. Sinabi ni TESDA Director General Secretary Gauling Mamunjong, gagawin ang job fair sa 17 rehiyon sa bansa. Layo nitong tulungan ng mga graduate ng Technical, Vocational Education and Training. May inilaan ding loan sa mga graduate at alumni na gustong magnegosyo. The Machine. Finally, there is a show like this that will soon be on the air na talagang OPM, di ba? Salamat naman, Tito Bilis. Matagal nang dapat merong ganyan. Yes. Hindi ba? Malapit na. Talaga namang maghintay kami. So all of you who are watching, don't forget the young ones. Yes. Yes. Para sa inyong lahat, ito ang programa. Mamang kaibigan, ang puso'y di na nakabag. Pag pumanaw ang buhay ko, may isang pipit na iiyak. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Ang pambansang almusal, pambansang almusal, ang pambansang almusal, pambansang almusal. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Net 25.
We take all the threats against the life of the President seriously, palagi. Whether hindi yan confirmed or whether it's for validation or for verification, we take them all seriously. We take all threats seriously, and we consider all threats on the life of the President very serious. The reported threat on the life of the President, whether foreign or domestic, should be taken seriously, especially so that that information came from the Chief Executive himself. May list naman tayo kung sino yung mga retired and active na ano, pero sabi ko nga, wala naman tayong nakikita as of this time na yung actions nila that are detrimental to the Duterte administration. Yan po ang official statement ng ating PNP chief. Ikinalaman doon sa ating Vox Populi. At kinumpirma niya pala kahapon, Nelson, meron daw mga retired saka active PNP officials na, well, mukhang kasama doon sa plano na yon. Pero hindi naman gumagawa ng aksyon. Siguro naisip lang nila. Sa tingin ko naman dyan, hindi magtatagumpay itong mga taong nag-iisip ng masamang ito. Dahil sabi ko nga sa history ng Pilipinas, wala pang, ewan ko lang, dahil sa kung baka mas mahuhusay ang tagabantay ng Pangulo sa atin, ay walang napapatay na presidente. Balik tayo sa ating talakayan. Kasama pa rin po si Ma'am Lady Tuble, ang spokesperson po ng may kinalaman ito sa Philippine Identification System o simpleng tawag po ay National ID. Ma'am Lady, ito lagi ang, kahit dun sa hearing ng Congress bago ito naipasa, yung mga kababayan natin makakaliwa, di umano, baka ito ay magamit sa pagmamatsyag, pagtitik-tik sa kanila. Kayo na nga po magkumpirma, pwede bang gamitin itong ID na ito? Hindi po yun ganun kadali, no? Unang-una, yung impormasyon po na ibibigay nila para mahirehistro sa PhilSys or sa PhilID ay basic lang po kumpara po dun sa mga iba nilang information na binibigay sa ibang institution. Pangalawa, hindi po ganun kadaling ma-access yung information na isa-store po ng PSA. In fact, hindi po dapat nakikita ang personal information ng mga tao, yung kanilang demographic and biometric information. So, itong mga impormasyon po na ito ay restricted po na dapat si citizen lang po ang makakakita. Ngayon, kung meron pong ibang kailangang makakita nun, for example, law enforcement concerns, kailangan po ng court order. Okay. Kailangan ng court order, hindi po yung basta-basta hihingiin lang yung information nila. At hindi po ito easily accessible sa kahit sino, kahit government employees, kahit PSA employees. So kahit, halimbawa, kayo mismo, hindi nyo ma-access yung gusto mong magkaroon ka po kayo ng intel sa buhay ko. Kasi kapangalan nyo po yung anak ko. Malaman ko nga itong si Jen Subarjaga. Sino ba ito? So hindi nyo magagawa kahit empleyado po kayo ng PSA? Hindi po. Ayun. Paano? Alam nyo naman, sa Pilipinas, wala ho imposible. Pwede nang i-hack yung mga computer, sistema. Di ba? May mga ganun tayo Kaya po kami humihingi ng tulong. Well, tumatanggap na ng tulong ng National Privacy Commission at ng Department of Information and Communications Technology para matulungan nila kami doon sa pagpoprotekta ng privacy and security ng system na ito. So, hindi lang po ang PSA ang isang organization na nag-iisip kung paano ito i-design. Sabi nyo nga, 16 na ahensya ng gobyerno nagtutulong-tulong, 14 po. 14, dagang ko ng dalawa. 14 na ahensya ng gobyerno na, well, siguro isa din sa iniisip nila ang proteksyon sa identification ng isang tao. Opo. Ma'am, ito po ay ang purpose ng ID is para maging isa na lang ang ID na ginagamit ng mamamayan sa iba't ibang transaksyon sa gobyerno. Opo. Bakit hindi kasama dun sa inilagay sa ID ang TIN o yung Tax Identification Number? Pangalawa, SSS number kung meron. Pangatlo, Pag-ibig number kung meron. Pangapat, PhilHealth number. Kasi importante ito sa isang tao. Ako, Jen, yung mga number ko na yan, dati, nilalagay ko sa cellphone. Sa cellphone, Kasi na-experience ko na ano pong TIN ninyo.
Hanggang sa na-memorize ko na kung ano yung number ko eh. 106-351-328. Haba nun, yung PIN, ha? Pero yung PhilHealth, hindi ko nakabisado. Yung SSS. So, paano ko siya magagamit sa SSS kung wala doon yung number ko? Actually, ang mangyayari po dyan ay isang number na lang po. Si PhilSys number na lang po ang kakabisaduhin nyo. Ayun! Ibig sabihin nyo na rin ang... Ipepresenta ninyo sa lahat ng government agencies. Eventually po hindi po right away. Siyempre dapat marehistro muna natin yung karamihan, if not all of the citizens. Ayun. Mas maganda dahil nga yung sabi ko sa inyo, ang daming number di ba? Opo. Minsan magkamali ka lang ng isa, hindi na ikaw yun. Lalo isang digit lang. Oo. So, nabanggit natin yung negatibo. Ano ho ba ang mga, siguro isa-isahin natin, ang mabuting epekto naman kung meron tayong national ID, Ma'am Lady? Well, katulad na nga po ng nabanggit natin, no? Iisang number na lang at iisang ID na lang ang gagamitin. At ang plano po in the future is kahit hindi nyo dala yung card, makakapag-transact pa rin kayo. For as long as alam niyo yung number ninyo. Ayun. So, yun na lang i-memorize ko. Tapos makikita, makikita naman sa mukha. Iba-validate naman po yung identity nung nagpipresenta ng number. Siyempre, hindi po porket binigay mo lang yung number, makatransact ka na. Pero ito ho, mas maganda kung magagamit, kalimitan po sa mga government transactions, saka banking transactions, di ba? Doon ba higit na mapapakinabangan ito? Paano pong banking transaction? Kasi sabi nila, pwede ka na mag sa transaction sa gobyerno kung alam mong ID mo. Kasi kung ngayon, di ba, ang daming hinahanap pagka ikaw ay pupunta sa bangko eh. At least tatlong ID kailangan mo. Ngayon ata, isa na lamang. Ito na lang ang national ID. Ayun po ang intention natin na even in the private sector, eventually, iisang ID na lang yung hahanapin, which is yung PhilID natin. So, yun po yung plano para nga po sa ease of doing business, doon po sa government initiative natin. Yes, para hindi na ang dami mong bitbit, ang dami mong aalamin na number, ang dami mong kailangang i-memorize na account information, iisa na lang. Pero sa taxes, sa TIN siguro, dapat iba pa rin, ano? Hindi kasama sa national ID. Kasama din. Kasama na, pag-iisahin na. Ang hiwalay po is yung passport, yung PRC, at yung driver's license. May bukod ka pa rin talagang driver's license. Opo, syempre kasi kailangan, iba yung purpose. Hindi lang siya proof of identity, proof din siya na you are authorized to drive. Pati siguro dyan yung permit to carry, yung gun sa baril, license. Opo. Kasi mayroon naman kasing ibang intention ata yun, no? Hindi lang for identification. For din po siya for implementation of the law, to make sure that they are law-abiding citizens. Sabi po ng ating tagapanood, tanong po, hindi po ba ma-violate ang right to illegal seizure sa national ID na ito? Ano po ang protection natin sa ganito? Paano po kaya ibig sabihin ng illegal seizure? Ano kaya yung ibig sabihin niya sa illegal seizure? Ano kaya yung sinisize? Gusto ko lang pong maintindihan na kasi baka mamaya kung ano yung ini-imagine kong tanong niya, no? Ayun, Kuya Libni, paki-expound mo nga ibig sabihin ng illegal seizure. Si Kuya Libni yung nagtanong, ha? Ayun, saglit, basa lang po kami ng ilang mga reaksyon, ha? May kinalaman po sa ating Vox Populi. Pero itong Vox Populi natin, wala pong kinalaman si Ma'am Lady po dito, ha? Oo, naniniwala ako, Bert Obrador ng San Pedro, Laguna. Naniniwala ako na may banta, Melchor Alvarado ng Masbate City. Sa Facebook, oo po, Nars de Guzman, Banlat ng Sora QC. Oo, dahil gusto ng mga dilawan na bagsakin ang ating Pangulo at maging lawlessness ang ating bansa. Kevin Ron, ako Sarmatira. Oo, alam ng karamihan yan. CIA galamay ng US sa iba-ibang bansa pag hindi nila mapasunod. Kadalasan regime change ang gusto nila. Dan Reeves. Oo, mula kay Telma J. Reyes. Naniniwala ka ba na may banta sa buhay ng Pangulong Duterte? Magbabalik pa po kami. Anunsyo publiko, makakatanggap ng 5,000 cash assistance ang mga overseas Filipino worker na naapektuhan ang flights ng pansamantalang pagsasara ng runway ng Ninoy Aquino International Airport. Ayon kay Department of Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano, maaari mag-abel ang mga OFW ng financial assistance simula noong Merkules hanggang Biyernes, Agosto 24. Batid aniya nilang
kinakapusta sa pera ang mga OFW na ilang araw nang stranded sa NAIA matapos magdulot ng matinding porwisyo ang pagsadsad sa main runway ng eroplano ng Xiamen Airlines. Samantala, tiniyak din ni Labor Undersecretary Joel Manglungsod ang tulong ng Department of Labor and Employment sa mga sa loob ng studio si Ma'am Lady Tuble, ang spokesperson po ng Philippine Identification System. Ito pong national ID natin. No? So ma'am, ang sabi ho ng mga reports, ay makula kung totoo po ito, within this year, 2019, ay baka masimula na ang pag-i-issue ng ID. Tama po ba ito? Sir, next year po yung 2019 na. 2018 pala. 2018. Sorry. Opo. Ang intent... Bago daw matapos ang... yung report it. Bago matapos ang 2018. Yun. Ang gusto pong gawin ng PSA, magkaroon po ng pilot registration bago matapos ang taon. Pero yung sinasabi po nating full implementation, next year pa po yun. Parang mga ilang region lang ata ang pipiliin natin. Mga more or less na mga 1 million na individual ang pwede nating i-resolve bago matapos ang 2018, ma'am? Gusto po natin siyang masimulan bago matapos ang 2018. Pero depende din po yun kung gaano sila ka-clustered together. Siyempre, yung logistics involved with a pilot. No? So, pero yun po, totoo po yun na meron po tayong intention na magkaroon ng pilot registration. Gusto po natin kasing i-test yung system para makita din natin kung ano yung mga possible na magiging challenge kapag nag-full implementation na tayo at dudumugin na tayo ng tao. Ayun, pero lumaktaw na ho ako ng konti pa. So, nasabi natin, natapos na po itong IRR na ito. Ang Pilipino daw po, nadagdagan tayo ng halos 1 milyon taon-taon, para magkaroon ng national ID ang lahat ng mamamayang Pilipino. Sa estimate po niyo, gaano karami po ito? Gaano katagal? Mga 3 to 5 years po yung ini-estima namin na registration bago ma-register yung... Well, kung lahat magre-register. So, let's say na karamihan po. Ma'am, doon sa ID po natin, ang modern ID na ngayon, yung mga gaya ng ATM, mga credit card, pinalitan nila yan eh. Dahil nakokopya. Nilagyan nila ng security, mga barcode. Meron nila. May chip. Para may chip. Ito ba meron din? Wala po, kasi foundational ID siya eh. So, hindi po tayo magkakaroon ng financial transaction directly through the ID. So, normally po kasi kung mapapansin ninyo, yung mga chip na yan ay nasa banking institutions dahil sila yung ginagamit mo for withdrawing and transacting Pero passport natin na, meron na rin chips niyan, di ba? Yung passport? Meron. Yung passport po kasi is for fast reading po dun sa machines. Oo, pero yung sa atin po kasi
yun na nga po, no, ang goal natin is eventually hindi mo na kailangan yung ID. Na iba. Oo. Isa na lang. No, I mean, hindi mo na siya kailangan dalhin. Kahit wala ka nun, basta kabisado mo yung number. Yes, yun po yung goal natin right now. So, syempre, hindi po siya immediately mangyayari, pero yun po yung goal. So, kung yun po yung goal, bakit pa natin lalagyan ng chip yung ID? Hindi kasi, minsan nanonood tayo ng mga palabas sa, di ba yun? Saan ang ID mo? Pag tinapat mo sa masinong pulis, no, makikita agad, lalabas yung record mo, di ba? Jen Subarjaga, Nelson Lubao, Mary Frances Tuble, mga ganun. Wala ba tayong planong ganun? Hindi din po lalabas yung information ninyo. So, ang mangyayari po is, pag nag-transact kayo, mako-confirm lang na valid and authentic yung identity na pinipresent ninyo doon sa institution kung nasaan kayo. Pero it does not mean na makikita nung institution na yun yung impormasyon na binigay ninyo sa kanila. Because of privacy. So, halimbawa, may kumopya ng ID ko, pinalitan ng muka, tapos siya yung nag-present na nung ID mo, ID ko. Paano po yun? Ayun na nga po, hindi lang po kasi mukha yung binibigay natin, di ba? Meron din po tayong biometric information. So, maka-counter-check pa rin. Tsaka siguro, sa kanila, at least may picture nung talaga may ID. Para ma-check kung siya nga yun. Kung ano po yung lalabas doon sa end user, sa tinatawag nating end user, yun po ay under discussion pa. Kasama po yun doon sa discussions ng IRR. Pero definitely po, yung information na binigay ng citizen for registration, hindi po lahat yun ay makikita ng end user. At least siguro yung picture para ma-compare, ano? Kasi baka may kukuha nung, halimbawa sa SSS, kukunin ko po yung aking cheque. Patingin ng ID mo. Ikaw nga ito. Baka kasi ganun, di ba? May validation process pa rin po. Dapat tatanungin din. No? Ito po, ma'am, in-expand ni Sir Lib na, no? Surveillance and privacy rights violation. A national ID system gives government unprecedented access to a huge catch of each citizen personal data. This is the greatest danger it poses to any society, as confirmed by the history of many countries which offer examples of its abuses or misuse. Yun po yung binabanggit niya ukol doon sa illegal seizure. Parang seizure ng mga data, personal information. Well, so like I said po, no, number one, yung information na i-divulge ng citizen for the registration is much more limited than other institutions that you're already presently transacting with. Pangalawa po, as in terms of privacy, it needs to be a collaborative effort with the citizen na, for example, sa social media, actually madami ka nang pinapamigay na personal information on social media. Mas madali ka pang hanapin sa social media kasi yung picture mo, ay, kilala ko yung Starbucks na pinuntahan niyo. Alam ko na kung nasan siya. O worst case, nakatag yung location mo. Ayun na nga, Misa automatic, ganun eh. In fact, there is no intention to do that at all. Babalik po din tayo sa purpose ng ID na to, which is foundational. Foundational meaning, ang basic premise niya is valid proof of identification and the way to authenticate that identity. Oo. Ay, naku. Ako simple lang naintindihan ko, walang nakakatakot sa national ID na ito. Dapat nakakatulong talaga. Lalo na yung spokesperson. Ma'am, ito pang tanong ko. Sa initial registration ba, anong mga kukunin? Halimbawa, pumunta ako sa isang lugar na designated, dito kayo magpapatala, kukuha kayo ng national ID. Ano ang process? Meron na ho ba? Anong mga kukunin? Pipicturan? Doon po sa batas, no, meron po tayong tinatawag na seed document, which is, yun naman po ang basic requirement natin sa lahat ng IDs na ina-applyan natin, which is birth certificate. So magdadala ng birth certificate. Opo. Kung wala pong birth certificate, maaari din po yung ibang existing IDs. So, yung ibang existing IDs na yun, you can also use it, you can present it for registration para yun na po yung
proof of identification. Pero syempre, i-validate pa din ng PSA yun. Kasi yun na nga po, katulad ng sinasabi ninyo, meron ding mga hindi magaganda ang intensyon at namimeke ng ID. Opo. So pagdating po niya doon, na-present niya yung document, na-proof na siya ngayon, ano mga kukunin sa kanya? Yung binanggit po nating demographic information kanina, yung 7 pong mandatory at yung 3 optional. And then, yung 10 fingerprints. Para ka pa ng biometrics, nagpapiano sa mga pulis. Tapos pipicturean ka na may hawak gano'n. Hindi naman gano'n. Tsaka iris po. Mayroong iris scan. Yes, sir. High-tech na. Mapipilit ba natin ng isang tao kung ayaw niya? Hindi. So paano yun? Wala siyang transaction sa gobyerno. Hahanapin yung ID na yun Ganun. So maobliga na lang siya kasi anytime hahanapin sa kanya. Hindi ko naman po sinasabi, I don't want to speak for other government agencies, no? Pero I would think na ang goal nga natin is ease of doing business. So, ang purpose po nito ay para pabilisin yung transaction. Yun naman po yung pinaka-goal niya. Hindi kasi may mga tao kasi hanggat maaari, ayaw nilang, kumbaga, hindi sila existido lang Doon lang sila. Hindi po explicitly written dun sa batas yung mandatory. Napilitin, walang ganon. Wala naman po. So, lahat ng gusto. Pero pwede ba yung bakabing unahin? Kasi kami, gusto namin, mga lady. Gusto mo mamaya pa. Kasi naalala ko nung Nelson na wala pa itong batas na ito. Kami na po sa palatuntunan ito. Panahon pa ni FBR time pa ho. Pinanganak na po kayo, no? 1980s naman po. FBR pa po ay tagapagtaguyod na po kami ng National ID System. May tanong, paano daw kung bulag yung citizen? Paano makukuha ng iris scan? Meron po kaming tinatawag na exception handling. So, syempre naiintindihan naman po namin hindi lang po sa case ng bulag, but also sa case ng naputulan ng daliri, na aksidente. Dalawang kamay, ano? Kayo kapilosopo. Meron naman pong exception handling. Ayun. Anyway, ma'am, basa lang po tayo. Wala na tayong palang oras. Ano, ha? May pa bang mga reaksyon? Siguro, ma'am, ito. Sabi ng ating caller, oo, naniniwala ako, Ernie Peñaflor ng San Mateo Rizal. Wala naman sa texters, oo po, Nuning Will ng Davao City. Oo po, ingat lang po, senserong makabayan siya. JP Bogo ng Bohol. Oo po, Ben Timbang, Dasma City, Cavite. Oo, naniniwala po kasi hindi naman yan bago sa lahat ng umupo sa kapangyarihan. Meron talagang banta, kaya laging handa, di ba? Betty ay Kalago ng Taguig City. Oo, ang banta sa buhay ay hindi sa sakit, kundi sa mga kalaban niya sa government, NPA at Dilawan Junior, Zamboanga City. Hindi, Roger Pasalo ng Cebu City. Oo po, naniniwala po, Francis Tolentino, Bacoor, Cavite. Oo po, di malayo siya mismo nagsabi, Jean, Makati City. Opo, kasi lahat naman po ng presidente may kalaban, Adonis Arciso ng Bulacan. Naniniwala ka ba na may banta sa buhay ng Pangulong Duterte? Ang nagsabi ng oo, 93.8%. Nagsabi ng hindi, 6.2%. Kung pag-uusapan po statistics, ma'am, Lady, anong basa nyo? Anong basa nyo sa resulta ng ating Vox Populi? Hindi po ako statistician. Ay, naka. Ma'am, ang inyo po mensahe sa ating mga tagapanood sa Net25, sa Radyo Agila, maging sa social media, baka makatulong po ang palatuntunan ito. Naiintindihan naman po namin na marami pong excited para magrehistro for the PhilSys, no? Abangan lang po, magkakaroon po kami ng malawakang information awareness campaign at doon po namin ipapaliwanag ang proseso at lahat ng requirements para po magrehistro. Antabayanan na lang po ninyo. Meron bang plano kung saan-saan lugar? May napag-uusapan na po ito? Pinag-uusapan pa. Ayun, pag-uusapan. So, ibig sabihin, hindi namin kayo ngayon magiging guest. So, bukas uli. Sa ibang mga araw pa. Mamaya. Ay, maraming pong salamat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Hanggang sa muli po dito sa Saganang Mamamayan.